Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pino. Taong 1983, Piat, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatago sa Piat itong si Pino. Malayo-layo pa ang lugar na kanyang pinagmulan, matakasan lamang ang kanyang mga kaaway. Dahil sa may tiyuhin siya roon, kaya na may hindi naging mahirap para sa kanya ang magkaroon ng tirahan. Para kay Bino, napakalaking tulong ng kanyang tiyuhin, lalo pat yon ang gumagabay sa kanya sa pang-araw-araw. Isang ordinaryong manggagamot sa kanilang baryo ang tiyuhin niya. Kalimitan ang tinatanggap lamang nitong mga pasyente ay ang mga taong nabiktima ng mga engkanto at mga laman lupa. Hindi yun tumatanggap ng mga biktima ng mga aswang at mambabarang sa kadahilan ng hindi sapat ang kakayahan nito para makipaglaban sa espiritual na estado. Sa madaling salita, isang pangkaraniwan lamang ang kanyang tiyuhin sa larangang yon. Bagaman hindi ito gaanong kalakasan, labis pa rin ang paghahanga dito ni Bino gawa ng marami-rami na din niyong natulungan. Makalipas ang 5 araw ng kanyang pananatili sa lugar, may nabalitaan siya sa kanilang baryo ukol sa mga dayong napadpad doon. Kaya niya yun nagawang malaman dahil sa tiyuhin ng kanyang kaibigan na parati doong bumibisita. Nagkataon naman kasing malayo sa baryo ang pamamahay nito, kung kaya't wala silang kaide-ideya sa mga nangyayari sa sentro. Matapos itong marinig ni Bino, panay naman ang kanyang pagmaang-maangan ukol dito. Para hindi siya pagdudahan, inabisuhan niya ang kaibigan ng kanyang tiyuhin na hindi siya tubong gumaka. Malabo ring may makaaway siya sa kanila, lalo pat purong kaibigan ng kanyang pamilya ang mga taong naninirahan sa kanyang baryong pinagmulan. Dahil sa naging paliwanag niya, kaya na may hindi naman nagduda ang kaibigan ng kanyang tiyuhin. Ganun ba? Sige, mas mabuting alam nyo din kahit papaano nangyayari sa baryo. Ay nako, kapag nagkataong masuko lang taong yon, paniguradong kaawa-awa ang kanyang magiging kalagayan. Wika ng kaibigan ng kanyang tiyuhin bago yun umalis. Nang marinig naman yon ni Bino, pinili niyang manatiling tahimik habang pinag-iisipan ang kanyang gagawin. Sa pagsapit ng hapon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Dahil sa mga nalaman ng kanyang tiyuhin, pilit na siya nitong pinapaamin kung sino ba talaga ang mga taong naghahanap sa kanya. Noong una, panay pa ang pagsisinungaling niya, pero nang dumating sa puntong hindi nagkatagpi-tagpi ang kanyang mga naging istorya, doon na siya nagsabi ng totoo. Ayon kay Bino, totoo ang sinasabi ng kaibigan nito. Hindi pangkaraniwan ang mga taong yon sa kadahilan ng kaanib ito sa pamilya ng mga Baw-anon, isang lahi ng mga aswang kung saan ang totoong anyo nito ay parang malaki ang pagkakahalin tulad sa isang kalabaw na nagkatawang tao. Kalimitan ding malalaki ang mga ito sa kadahilan ng matatakaw ito sa pagkain ng karne ng tao. Hindi naman talaga sa kanya nag-ugat ang naging alitan nila at ng angka na yon, bagkus ay nagmula ito sa kanyang kaibigang pilit lamang niyang tinulungan. Sa pagkakatanda niya, habang nag-iinuman sila noong gabi, dumaan ang pamilya ng mga kuno-kunong Baw-anon sa harapan nila. Dahil sa marami ng umiikot na istorya ukol sa mga ito, hindi na nakapagtimpi ang kanyang kasama na kumprontahin ang pamilya. Sa pagsisigaw nito laban sa pamilyang nananahimik, wala naman yung naging kaso. Nagalit lamang ang mga Baw-anon sa kanila noong sinapak ng kanyang kaibigan ang anak nito. Matapos ang pangyayaring yon, dali-dali namang umalis ang pamilyang kanilang napagdiskitahan nang walang sinasabing kahit ano. Ultimo ang padre de pamilya nito
nanatiling tahimik habang pinagmamasdan ang anak nitong umiiyak. Ayon kay Bino, kinaumagahan noong mismong gabi, nabalitaan na lamang niyang patay na ang kanyang mga kaibigan. Sa labas ng kanilang pinto, merong isang liham na nakabuklat na nagsasabing kahit saan mang dako siya pumaroon, hindi siya tatantanan ng lahi nito. Nang mapag-alaman naman yon ng kanyang mga magulang, agad naman siya nitong pinatakas patungong Cagayan. Yun na lamang ang naisip nitong paraan sa paniniwalang kapag lumayo siya, tuluyan na siyang makakatakas sa banta ng pamilyang napagsalitaan at nasakta ng kanyang kaibigan. Dagdag pa niya na, bago siya umalis sa kanilang lugar, nagpumilit siyang kausapin ng padre de pamilya ng mga Bauanon, subalit nanatili itong tahimik. Bago siya umalis sa tahanan ng mga ito, narinig niyang humingi yun ng tawad sa kanya. Dahil dito, nagpasya siyang humingi ng tulong sa mga kakilala nilang albularyo, subalit maging ang mga ito man ay walang nagawa para mapagbigyan ang kanyang kahilingan. Ayon sa mga albularyong kakilala nila, hindi sila maaaring makialam sa pasya ng mga Bauanon. Bukod kasi sa mataas ang kanilang respeto sa mga yon, alam nilang ang barkada ni Bino ay mga manginginom at mga pabigat lamang sa kanilang baryo. Hindi karapat-dapat ang kahit sino man sa mga ito na pagsakripisyuhan ng kanilang mga buhay. Matapos naman niyang marinig ang naging pasya ng mga albularyo, wala na siyang nagawa kundi ang tumungo sa lugar ng kanyang tiyuhin. Kahit alam niyang maaaring malagay din yun sa panganib, buhat ng kanyang pagpunta, wala na siyang magagawa sapagkat yun na lamang ang nag-iisa nilang kakilalang kamag-anak na nasa labas ng gumaka. Makalipas lamang ang ilang minuto, matapos namang maunawaan ng kanyang tiyuhin ang kinakaharap niyang problema, nagdesisyon itong tulungan siya. Bagaman wala yung sapat na lakas, labis siya roong humanga sapagkat nakahanda itong mag-alay ng kanyang buhay para sa kanya. Nagdadalawang isip man si Binong tanggapin ang tulong nito. Alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa kundi ang manalig sa kakayahan ng kanyang tiyuhin. Tiyo, sigurado ka na ba dyan? Ayos lang naman ho kung tatanggihan mo ako. Lilipat na lang ako sa susunod na baryo. Wika ni Bino sa tiyuhin niya. Lilipat? Bago ka pa makalipat, patay ka na. Hindi mo ba narinig ang sinabi ng kaibigan ko kanina? Nandirito na sa baryo natin ang mga naghahanap sa'yo. Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa pagsapit ng gabi, habang abala sa pagluluto ng kanilang makakain, nasipat naman niya ang kanyang tiyuhin na nagpapatalim ng sundang. Panay din ang pag-ihip nito sa paligid na parabang meron yung binubulong. Dala ng kuryosidad ni Bino sa ginagawa nito, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para kausapin. Nang marinig naman ito ang kanyang naging katanungan, inilahad nito sa kanya na hindi magiging maganda ang kanilang gabi. Kung mamalas-malasin, isa sa kanila ang mamamatay kinabukasan. Dagdag pa ng kanyang tiyuhin, natunto na sila ng mga aswang. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, pakiramdam niya biglang may umusling tinik sa lalamunan niya. Maya-maya pa, nagmamadaling pumasok naman si Bino sa loob ng kanyang silid para iligpit ang kanyang gamit. Nang mapansin naman yon ng kanyang tiyuhin, agad naman siya nitong sinundan upang ilahad sa kanya na hindi na mababago ng kanyang pag-alis ang mga pangyayaring magaganap sa pagsapit ng gabi. Magpakalalaki ka naman, Bino. Hindi ako nagpapakamatay para iwan mo. Manatili ka rito. Kung talagang matapang ka, harapin mo sila sa likod ng malamig kong bangkay. Matapang na wika ng kanyang tiyuhin. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na siya nagpumilit pa sa kanyang gusto.
Bukod kasi sa hawak-hawak ng kanyang tiyuhin ang pinatalas nitong sundang, may kutob din siyang tatagain siya nito kung ipagpipilitan niya pa ang kanyang gusto. Makalipas lamang ang ilang minuto, wala na ngang nagawa itong si Bino kundi ang mapaupo sa kanyang higaan habang pilit na pinag-iisipan ng kanyang susunod na gagawin. Sa pagbaba ng tensyon na kanyang nararamdaman, dali-dali namang bumalik ang tiyuhin niya sa sala. Habang hindi pa noon lumalalim ang gabi, lahat ng pangontrang alam nito na makapagtataboy sa mga aswang ay walang pagdadalawang isip nitong ikinalat sa paligid. Sa pagpatak ng 8:00, habang nagpapahinga sila sa sala, doon na nila naramdaman ang animoy paglamig ng hanging pumapasok sa silid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng mabibigat na pagyapak sa labas ng bahay. May mga lumangit-ngit na ding punong nakatirik, hudyat na binubuwal ito ng kung anumang nilalang na dahan-dahang lumalapit. Pagsilay ni Bino sa isang siwang, bigla naman siyang napaatras nang makakita siya roon ng isang mata na dahan-dahan ding lumalapit sa siwang na yon. Paglapit niya sa kanyang tiyuhin, halos manginig naman ang kanyang katawan nang maramdaman na nilang unti-unti nang inuuga ng mga ito ang pundasyon ng kanilang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, panay naman ang pag-uusal ng tiyuhin niya ng mga pangontra, subalit biguyong maitaboy ang mga baw-anon. Bagaman may iilan sa mga aswang ang naaapektuhan ng dasal nito, marami-rami pa rin ang nananatiling matatag para labanan ang mga buhay na salita nitong tinatangan. Hindi naglaon nang magkaroon na ng pagkakataon ng isang aswang na malapit sa pinto. Buong lakas naman itong winasak ang dingding ng kanilang bahay para makapasok. Pagsilay nila Bino sa nilalang, kitang-kita nila ang pag-aangil nito habang pinipilit na pangibabawan ang pagkalapnos ng balat nito dahil sa pangontrang ikinalat ng albularyo. Sa isang iglap, wala na silang nagawa kundi ang umatras hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na silang nakalabas sa kanilang tahanan. Dahil sa wala na silang pagpipilian, kung kaya't dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa baryo. Minabuti nilang sa kagubatan dumaan nang sa gayoy hindi sila basta-bastang madadagit ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, halos maubusan na ng hininga itong si Bino. Unti-unti na ring nananakit ang kanyang mga paa dahil sa labis na pagkabigla. Sa pagdating nila noon sa baryo, nasipat nila ang iilang mga taong masayang nag-iinuman sa tabi ng daan. Pinilit pa nila yung hinga ng tulong pero masyado nang lasing ang mga ito. Paglingon ni Bino sa kanilang likuran, bumungad sa kanila ang mga aswang na dahan-dahang nag-aanyong tao. Ni katiting na pagkasindak at takot sa mga taong naroon, wala yung naramdaman. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang bahay ng kaibigan nito. Kahit alam nilang natutulog na ang mga tao sa loob, puwersahan nila yung pinasok para lamang magtago. Habang nakikiramdam sila Bino sa loob, unti-unti naman nilang napapansin ang animoy pagbigat ng hangin sa paligid. Maya-maya pa, doon na nila narinig ang pagsigaw ng isang nilalang na nagsasabi ng, Bino! Nasaan ka? Hanggang ngayon ba naman takot ka pa rin kaharapin kami? Dahil sa lakas ng pagkakasigaw nito, kung kaya't lahat ng mga taong mahimbing nang natutulog sa tahanang yon ay bigla na lamang nagising. Bago pa man sila tuluyang makapaghanda, laking gulat na lamang nila nang maramdaman nila ang unti-unting pagbukas ng entradang pinto. Sa pagpasok ng liwanag ng buwan sa loob nito, bumungad sa kanila ang nakakapangilabot na anyo ng mga baw-anon.
Habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang na yon, halos hindi naman mawari ni Bino ang takot na kanyang nararamdaman sa buo niyang katawan. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong kinaladkad papalabas kasama ang mga taong nagpupumilit tumulong sa kanya. Ultimo ang kanyang tiyuhin, parang bata na walang nagawa sa kakayahan ng mga ito. Sa pagdating nila sa labas ng bahay na yon, agad naman silang pinalibutan ng mga bawanon habang nananatiling nagbabantay ang iilan nitong mga kasama sa bawat bakod papalibot ng bahay. Sa pagpalit anyo ng nilalang na naroon sa harapan niya, bumungad sa kanyang mga mata ang padre de pamilya ng batang sinaktan ng yumao niyang kaibigan. Galit na galit itong nakatitig sa kanya na parabang labis nitong kinasusuklaman ang kanyang pananatiling buhay sa mundo. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagtitigan, dahan-dahan naman itong tinulungang makatayo ang kanyang tiyuhin kung saan hindi nila namalayan ang matatalas nitong kuko na bigla na lamang bumaon sa dibdib nito. Pagramdam ng nilalang na yon na unti-unti nang nawawala ng buhay ang tiyuhin ni Bino, umangi lang naman yon habang ipinipikit ang kanyang mga mata na parabang labis yung nasasarapan sa ginagawa niya. Dahil sa matinding takot na nararamdaman ni Bino, kaya na may wala itong naging reaksyon sa pagkamatay ng kanyang tiyuhin. Pagbagsak ng katawan nito sa lupa, agad naman yung pinagsaluhan ng iilang mga bawanon na kanina pang laway na laway. Ganon din ang nangyari sa pamilya ng kaibigan nitong nagmagandang loob lamang sa kanila. Sa pagdating ng puntong siya na lamang ang natitirang buhay, inilahad sa kanya ng padre de pamilya ng mga bawanon kung gaano ito nasaktan sa ginawa nila noong gabing yon. Matapos nitong mailahad sa kanya ang mga bagay-bagay, hindi na ito nagdalawang isip na siya ay kalad ka rin papalayo sa baryo. Habang nakatali siya sa dalawang kawayang bitbit ng mga kasama nito, unti-unti nang tinatanggap ni Bino ang nalalapit niyang kamatayan. Habang binabagtas ng mga nilalang na yon ng daan, bahagya naman yung natigilan nang makasilay ito sa kanilang unahan ng 5 kataong naglalakad na merong bitbit na mga sulo. Sa isang iglap, bigla namang bumagsak si Bino sa lupa dahil sa mabilisang pagtago ng mga ito. Dahil sa pangyayari, pinilit naman niya ang kanyang sarili na sumigaw para humingi ng tulong. Maya-maya pa, nang marinig nito ang pagdaing niya, agad naman yung lumapit sa kanya at dali-dali siya nitong kinalagan. Ayos ka lang ba? Bungad na tanong ng isang lalaki na pumutol ng lubid sa kanyang kamay. Nang marinig naman ni Bino ang sinabi nito, agad naman siya nitong inabisuhan na mag-iingat gawa ng nasa paligid lang ang mga aswang. Pagtayo ng lalaking yon, laking gulat na lamang nila nang bigla yung tumilapon sa damuhan. Matapos nilang masipat ang pangyayari, agad naman siyang tinulungan ng isang lalaki na makalayo sa lugar. Habang sila ay tumatakas, pilit naman silang pinoprotektahan ng iba pa nitong mga kasama. Pagkalayo nila sa baryo, agad naman nilang pinuntahan ng isang matandang naninirahan sa paanan ng bundok. Ayon sa lalaking tumulong sa kanya, hindi na siya magagalaw ng mga aswang sa pangangalaga ng matanda, gawa ng yun lamang ang nag-iisang albularyo sa kanilang lugar na kinakatakutan ng kahit na anong uri ng aswang. Inilahad din ito sa kanya na kaya sila naglilibot sa lugar na yon ay para sundan ang mga aswang na dumayo sa kanilang baryo. Kung nagkataong hindi nagkasalubong ang kanilang mga landas, malamang sa malamang, malamig na bangkay na itong si Bino. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay, bumungad sa kanya ang isang matandang may mapuputing buhok. Kahit nasipat na nitong may mga galos at pinsala silang natamo dahil sa pagtakas, tila bang hindi ito nag-aalala para sa mga kalagayan nila. Umupo na muna kayo dyan.
Ako na ang bahalang kumausap sa kanila. Wika ng matanda habang nananabako. Maya-maya pa, paglabas nito sa bahay niya, labis naman ang pagtataka ni Bino sa kadahilanang iniwan ng matandang yon na nakabukas ang pinto. Naroon lang ito sa kanilang harapan, nakaupo sa isang upuan habang abala sa pananabako. Sa pagdating ng mga bawanon sa lugar, dahan-dahan namang umatras itong si Bino, gawa ng alam na niya ang lakas ng mga ito. Paglapit ng mga nilalang na yun sa matanda, agad naman siyang itinuro ng padre de pamilya nito habang nagwiwika sa albularyo ng, Wala kaming ibang hangad kundi makuha ang taong yan. Ibigay mo na siya para wala na tayong pag-uusapan. Dahil sa sinabi nito, ngumisilang naman ang albularyo na yon na parabang isang katatawanan ng sinabi ng pinuno ng mga nilalang. Sa muling pagtitig nito sa mga bawanon, agad naman niya yung inutusan na umalis na sa lugar na yon. Pagkarinig ng nilalang sa sinabi ng matanda, bigla naman yung sumugod, subalit bago pa man niya yun tuluyang masunggaban, nagawa naman siya nitong mapatigil sa kanyang kinaroroonan. Habang ikinukumpas ng matanda ang kamay nito sa ere, kitang-kita ni Bino kung papaano sumunod sa nais nito ang mga aswang. Bagaman may konti pang pagpupumiglas ang nanggagaling sa mga ito, hindi pa rin yun sapat upang magawa nilang mapangibabawan ang kakayahan ng matanda. Pagbaling ng tingin ng albularyo sa pinto, bigla na lamang yung sumara at kasabay nito ang pagrinig nila sa pagsigawan ng mga aswang. Halos napakabilis lamang ng pangyayaring yon na animoy inabot lamang ng 5 minuto. Sa muling pagbukas nito ng pinto, tumambad sa kanila ang mga bangkay ng mga nilalang na nagsikumpulan sa isang tabi. Paglapit sa kanila ng matanda, inilahad nito sa kanila na bago sila tuluyang magpahinga, siguraduhin nilang nailibing na sa lupa ang mga bangkay. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, dali-dali naman silang tumungo sa labas para umpisahan ang kanilang trabaho. Habang naghuhukay sila sa lupa, maya't maya naman ang pagtulo ng luha ni Bino sa kadahilanang doon pa lamang siya nakaramdam ng lungkot ukol sa pagkawala ng kanyang tiyuhin. Sinisi niya noon ang kanyang sarili, gawa ng kung hindi dahil sa kanya, malamang sa malamang buhay pa ito. Nang mapansin naman yun ng lalaking tumulong sa kanya, pinayuhan siya nitong huwag makaramdam ng galit sa kanyang sarili dahil sa walang ibang hangad ang tiyuhin niya sa kanya kundi ang mga bagay na makakabuti. Maaaring nawala man ito, pero hindi yun nangangahulugan, nahihinto na rin ang kanyang buhay. Kinakailangan niyang magpatuloy para sa kanyang sarili at sa mga taong naniniwala sa kanya. Dagdag pa nito na dapat nga matuwa siya sapagkat wala na ang mga nilalang na nagtatangka sa buhay niya. Makalipas ang ilang araw ng pagdadalamhati, medyo bumuti-buti na noon ang kanyang kalagayan. Pagramdam niyang kaya na niyang magtrabaho, nangako siya sa albularyo na mananatili siya roon ng 1 taon bilang kapalit sa pagliligtas nito sa kanyang buhay. Hindi naman siya pinigilan ng matandang yon, gawa ng wala din itong pakialam sa kung ano ang kanyang magiging desisyon. Sa loob ng halos humigit 1 taon niya roong pananatili, doon niya nakilala ang lahat ng taong naninilbihan sa ilalim ng pamamahala nito. Napag-alaman din niya na noong mga sandaling pilit silang tumatakas sa mga bawanon, gumagawa na pala ng paraan ng matanda para mailigtas sila. Nahuli lang yon ang dating, kaya namay ang naging kapalit nito ay ang buhay ng kanyang tiyuhin at ang pamilya ng kaibigan nito. Isa man yun sa pinagsisisihan ng matanda, alam nitong wala na yung magagawa kundi harapin ang pagkakamali sa kanilang nakaraan. Marami pa sanang ibabahagi itong si Bino, subalit alang-alang sa taong kanyang pinagsisilbihan, pinili na lamang niyang manahimik.
Alam nyo ba, magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan, nananatili pa ring buhay ang albularyo na siyang lumipol sa pangahas na angka ng mga aswang na kung tawagin ay lahing Bawanon. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko karamihan sa inyo gusto pang marinig yung ibang kwento ni Bino, no? Kasi nga, sumailalim siya sa isang napakamakapangyarihang albularyo o ermitanyo. Siyempre, alam naman natin na hindi lang isa ang karanasan nitong magmaestro na to. Malamang marami yan kasi dadaan tayo dyan sa mag-e-ensayo itong si Bino. Susubukin niya kung ano yung tangan niyang mutya o kung ano man yung ibibigay ng maestro niya. Kaso nga lang, bilang respeto sa dalawa, isang kwento na lang yung ibinahagi ni Bino. Tapos yun yung kwento na kung paano niya nakilala yung maestro niya. Diba? Ang ganda na. Ang ganda nung setup na ganun. Pero wala Isang kwento lang. Ang masasabi ko lang na aral dito, kahit saang dako ka man ng mundo, o kahit ano man ang klase ng problema mo, kamag-anak mo lang rin ang tutulong sa'yo. Well, hindi naman lahat ng klase ng problema kasi kalimitan, kamag-anak din natin yung nagbibigay sa atin ng problema. Yung sinasabi nilang Filipino toxic traits, yung pag umangat ka sa buhay, kailangan tulungan mo lahat. Alam ko, karamihan sa atin dyan, lalo na mga OFW, nararanasan yung ganitong struggle na, yun nga, umangat ka sa buhay, nagkaroon ka ng trabaho sa abroad, malaki sahod mo. So parang ang lumalabas, obligasyon mo na sila. Well, hindi ganun. Hindi yun yung tamang treat sa mga OFW natin kasi naghihirap rin yan sila. 'Di ba? So, pero majority rin kasi ng kamag-anak natin, talagang tutulungan tayo, lalo na yung mga sinaunang tao, yung mga luma, yung mga pinanganak ng 50s, 60s, 70s. Yan, talagang kapag may problema ka, tutulungan ka niyan nang walang kahit na anong question. Tulad na lang ng nangyari kay Bino. 'Di ba? Yun naman pananaw ko lamang bilang, kasi yung pamilya namin, semi ganun. May side na tutulungan ka, may side na hihingan ka ng tulong tapos susumbatan ka kapag wala ka na ibigay. 'Di ba? Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.